Hello mga karasta, welcome back to my channel. Today, samahan niyo ako. Mamili tayo ng pagkain na supplies doon sa Brothers Supermarket. Siya nga pala kasama ko si Sinin. So pagkatapos ng aming trabaho at pagkababa namin sa bus ay diretso na kami naglakad patungo doon. Siguro mga 7 to 10 minutes ang lakad papunta doon. Malapit lang sa aming accommodation. So pagkadating namin ay bubungad sa inyo yung mga chips, mga chichirya at yung mga gamit sa panglaba like Zonrox, mga sabon, mga Downy. Tapos sa unahan naman ito, mga refrigerator. Ito yung mga may manok dito, marami kayong pagpipilian ng manok. May buo, may mga parts na. Tapos may mga juice din sila, may mga energy drink, mga fresh milk. Tapos mayroon din silang frozen products like hot dogs, like frozen meat. Tsaka meron din silang isda dito na frozen. Ayan. Marami ka talagang mapagpipilian dito. So meron din silang mga gulay, tapos mga prutas. Medyo mura din sila. Sa second floor naman, dito nyo makikita yung mga kitchenwares nila. So may mga plato sila, platito, mangkok, mga pressure cooker, kutsilyo, mga pitsil, and even hardware, meron din sila dito. So pag nagawi kayo dito sa Alcomra, bisitahin nyo ang Brothers Supermarket. Meron din silang mga upuan dito, may mga malalaking kaldero, mga mattresses, mga bed, mga bedsheet, at saka mga basurahan pala na malaki yung plastic. So pagkatapos namin mamili ay napag-isipan namin ni Sinin na kumain muna kasi hapunan na rin, tapos gutom na rin kami. So doon pala kami kumain sa Tasty Latin. Ito ay Arabic, Indian at Chinese na mga pagkain. In order namin is ang chicken fried. Masarap ito at marami din yung serving nila. So sa isang serving pwede na sa 2 tao. Ayos kumain dito kasi ayos yung ambience, malinis, tapos yung mga waiter nila ay asikasuhin ka talaga. At syempre masarap at affordable. Kaya tara mga karasta, kain tayo. Yung kalahati pala ng serving namin ay hindi na namin kinain. Bali, tinabi namin at pinabalot namin kasi pwede pa naman to namin agahan kinabukasan at pwede namin ibaon kasi marami nga yung serving nila. Kaya kung magawi kayo dito sa Alcomra, i-recommend ako itong Tasty Latin Restaurant. Ito ang buhay OFW o ito ang buhay namin dito sa abroad. Minsanan lang talaga kami kumakain sa restaurant. Kadalasan magluto lang kami sa bahay para makatipid. So kumakain kami ng restaurant kapag bagong sahod talaga. Hanggang dito na lang ang video ko mga karasta. So thanks for watching. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Hanggang sa next video. Paalam. Bye-bye.